This time, kukuha lang ako ng konti. Gaganyan ko lang siya. Tapos, konti lang ilalagay natin. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today is we're going to review yung mga bagong products ni Miss Ana Kai Villalobos. So yun, Miss Ana Kai from Arcadia Beauty. So previously, yung company niya is all covered by Miss Ana Kai. Nakabili ako noon na 13 tinted sunscreen niya and it really works well for my skin. It's been a while since naglabas siya nung item na yon, tagal niya out of stock. And finally, ito yung bago niyang nilabas na item. So, I've been using the Arcadia Beauty Retinol, Advanced Retinol Cream. Sorry, ma-distract kayo sa nails ko kasi hindi ako makapag-ayos din ng nails kasi may sugat ako. Anyway, so, ayun po. Arcadia Beauty na Retinol. So, I've been using this for the past 2 weeks since nilaunch to. And so far, sobrang okay niya. I-review ko na din siya later. So, my feedback, my thoughts about this item. So, later. So, right now is I'm using the front camera of my phone. It's iPhone 11 and there's no filter at all. Just using a ring light para mas makita nyo kung ano yung condition ng skin ko and kung mako-cover ba to. No, itong shade number 1 ng Arcadia Beauty Skin Saver. So, later, ilalapit ko yung camera para at least mas makita nyo yung effect niya. Kung mapapatch ba niya or matatakpan yung aking mga redness at kung ano-anong chismis sa aking face. So, ayun. So, umpisahan na natin. So, this one would also be my unboxing video. I haven't opened this yet. Kakadating lang niya. Ang kasama niya, when I ordered the Arcadia Beauty na retinol, may kasama siyang prep pads. So, parang libre na to ni Miss Ana Kai. So, hindi ko pa siya nagagamit at all. So, may instruction naman siya sa website niya. Pero, hindi ko pa kasi siya natatry. So, next time siguro, bigyan ko siya ng time. I try. Oh, by the way, I'm selling this top pala. Ano ba yan? Ang random lang. If you want to order this top, this is from Mako Tour. This has a breastfeeding access. So, yung zipper nito has 10 inches siya. So, wala lang. Commercial lang. Wow, sponsor. So, anyway, so, nung in-order ko nga to, may kasama siyang prep pads. And when I ordered this Arcadia Beauty, it also comes sa... Sorry yung background ng mga anak ko. Ayan, so nasa Ziploc siya. So, tapos meron lang word na Arcadia Beauty. So, it's nice that pinag-isipan ni Miss Ana Kai na pati ito is parang reusable. So, usually kasi pag umaalis ako, I bring Ziploc. Like, I put my nursing cover and all the necessities sa Ziploc na ganito. Gusto ko kasi yung ganyang packaging. Anyway, this time, I was actually hoping na, kasi nung nag-live siya, sabi niya lahat daw nung order nito would receive Coffee Plus. So, ayun yung nakuha ko is yung signature chocolate. So, first time ko yung itong matatry. So, sa Lazada ako umorder. Pero yun, so, from the packaging, it's very, very Ana Kai. Diba yung color niya, nude. Diba mahilig siya sa neutral. Tapos, ang sulat lang dito is yung word at Arcadia Beauty, then Tone Up Sun Serum Cushion. So, first time ko makakagamit nito and it's SPF 50+, PA apat yung 4. PA+++++. So, apat yung plus sign. This one is UVA and UVB. So, kasi diba yung layer ng skin yun eh. Parang kung hanggang anong layer. So, meron siyang tape. So, unboxing siya and first time to use. Ano pa ba nakasulat dito? There's a Korean words kasi nga this one is manufactured and formulated in Korea. Sabi niya dun sa live niya nung last time. Sunscreen cushion with serum-like formula that protects against sun damage, rated with SPF. Yun nga sabi ko kanina, SPF 50, made in Korea, 12 grams. And, ayun. Ano pa ba? Yun. Ang ingredients niya nandito naman. So, yun yung kagandahan. Makikita mo yung ingredients. Let's open this up. So much for the box. Now is the packaging. The packaging is very, I must say, very sophisticated. And I love it. It's neutral, nude, parang nude pink yung color niya. Nakasulat dito, shade number 1. And
yun, kung ilang grams siya. And maganda dito nakasulat kung kailan yung expiration date. So, for this one, the main, nakasulat din na hybrid sunscreen siya. I'm not sure what's hybrid. Puro hybrid na yung naririnig kong word. Paraben-free, fragrance-free, vegan, gluten-free, wow, parang food, and cruelty-free. So, meaning walang nasakta na animal sa pag-manufacture nito. So, let's open it. Akala ko may pinipindot, wala. So, open mo lang siya ganun. Wala na, walang pinipindot. Parang pinipindot pala siya. So, pinindot ko pala. So, yun. And, may mirror siya dito. May sticker pa. So, remove ko na din. Ayan, ito yung mirror. Yung mirror niya, ayun, it's also clear. And then, siguro, I'll do the demo now. So, I'll use it on the first, sa right side ng face ko. I'm using the front camera kasi. And then, let's try to use a different sponge on the other side of my face. So, ilalapit ko lang yung camera ha. So, ayan, nilapit ko para mas makita nyo yung face ko. So, eto. Tanggalin ko lang tong pinaka sticker here. So, ito yung gagamitin kong mirror. Ito. So, dito ako haharap. Papakita ko na lang sa inyo. At least nakikita nyo siya ng malapitan. So, brand ng stickers 3M. Most social, diba? So, anyways, kapag pop nyo ng product, so, parang yung shape niya is parang siyang teardrop. Ganun. Oops! Napadami. So, pag press ko ng ganun, so, pag pinirest mo siya, lalabas na yung product. So, let's try it sa so, siguro ang gagawin ko is ito munang right. So, tignan natin. So, ito siya. Again, I'm on shade number 1. So, look at the coverage. Napadami yata. Hindi ko in-expect na na sobrang dami nung malalagay ko. Pag isang press ko pa lang na gano'n. So, gagamitin ko yung mirror para mas madali. Ayan. So, tatry ko tanggalin tong redness or ipapatch tong redness sa eyebrows ko. Nagdadry kasi siya. So, actually, wala pala akong extra sponge right now, but I'll try to check kung meron para yun yung gagamitin natin. Habi kasi nga doon sa demo, yung isang ginamit niya is yung sponge na binibenta niya din. Shucks, ang puti ba? Parang, okay. So, dapat tap-tap lang siya. Pero since napadami nga yung lagay ko, I'm using downward motion. Parang hinihila ko siya. Ayan. So, nakikita niyo yung difference. So, this is from afar. Ayan. Ito, lalapit ko ulit. Ito pala yung side na meron. So, kuminis siya ng bongga, no? Yung eye bags ko. It's actually dark circle eh. Tapos, ayan. Hindi naman siya nag-gray. I hope hindi siya dito, parang acidic. So, ayan. Ayan yun sa isang side ng face. Lagyan na rin natin tong leeg para magpantay siya. So, this is on one side of my face. Look at that. And ito yung side na wala. So, I'll try to check if may extra sponge ako. But, wait. Check ko lang ha. So, ayun guys. Nag-check ko yung kit ko. Wala. I'll try ko na lang. Lagyan siya ng konti. Tapos, ibabrush ko para at least may comparison. So, this time, kukuha lang ako ng konti. Gaganyan ko lang siya. Tapos, konti lang ilalagay natin. Para at least makita natin yung difference kung konti lang ba yung product. Same ba yung ma-deliver niya na effect. Okay? So, ayan. Itong item na to, itong side ng face ko na to, nakita nyo, very minimal lang yung nilagay ko na items. Na product content. So, lagyan na rin natin tong leeg.
Tignan ko lang. Okay. Wala kasi ako nilagay anything as in kahit moisturizer, hindi ako naglagay. As in direction na siya. So, ito na siya. Ayan. Ito yung side na parang madami yung nailagay ko. At itong side, very minimal lang. So, kayo na yung mag-judge. Pero for me, check ko lang nga. Lapit ko lang yung face ko. So, ito. Gamitin ko itong malaki kong mirror. Parang same lang naman, no? Kahit konti lang yung nailagay ko. Tapos yung itong konti, tapos ito madami. So, mag-ano tayo, test kung kakapit ba to or magta-transfer ba siya. So, lapit ko lang yan. So, dun sa demo niya, nung nag-TikTok live. So, oops. Sorry about that. Ayan, ayusin ko lang. Para at least makita nyo na this is very raw at as in unedited footage. So, titignan ko kung may transfer here and here. So, sasabay ko siya. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Wala namang na-transfer. So, transfer proof siya. So, I'll get a blotter. Check ko na din. Oops! Nag-glow ba't ata yung aking light. So, siguro may reason kung bakit na-lowbat yung aking ring light. So, para makita nyo yung effect nung product kapag walang light, kung walang ring light. So, ito siya. Ayan. 'Di ba? So, ano ko yung blotting paper. Hindi naman siya nagte-transfer so far. So, right now, on my face, ang meron lang ako is yung Anacay na product. I know, it's Arcadia Beauty. So, itatry ko kung mag-on na yung aking ring light. Wait lang. Ayan. So, bumalik na. Sinaksa ko na siya sa main source. Kasi kanina sa power bank lang siya nakasaksak. So, again, still using the front camera of my phone. So, final verdict, I think nagawa naman niya. It delivers what it promised. And it's my first time to use a tone-up sun serum cushion. So, right now, I only have lip tint and hindi nga ako nagkilay para at least, diba? Tignan ko kung very natural lang yung effect on my skin. So, siguro, in the coming days, i-review ko pa to. Pero right now, I'm loving what, ano ba yun? Speechless. I'm loving the result nung paggamit ko nitong Arcadia Beauty Shade number 1 Tone Up Sun Serum Cushion. So, ayun, siguro sa succeeding days, check ko siya kung hanggang ilang oras pa siya magtatagal kapag lumabas ako ng bahay or nagpunta ng mall. Kasi right now, I'm just staying at home, so hindi ko rin siya matetest proof kung gaano katagal or in terms of the longevity ng products. So, ayun, I hope you like this kind of video. And don't forget to like, comment, and subscribe to our YouTube channel. Thank you for watching! Bye!